kagaw kag viruses. Ti magamuna nga mga benepisyo, no, makakuha ka sang pagtumar sang gituwag D3 Hindi na kuya maguntat inom, Sir Kevin. Kay siyempre, imagine bla, kay hindi ko gusto makadto lang akong kwarta sa pagpabulong sa balatian ko. Enjoyin ko ya ang akon nga healthy nga lawas, no? Layo sa kagaw, layo sa virus, kay siyempre adlaw-adlaw ko ya gainom sang D3 D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. So ang D3 Bio may aras ang medium chain fatty acids, no? Sir Kevin, nga na sarang no makabulig sa lawas pagpagwa sa mga toxins, no, paagi sa paghapin sa intestinal wall sa good hindi ma-reabsorb ang toxin kag ginupdan ini sang vitamin D3 nga nagapa-enhance ang ability sang imo mga macrophages, no, manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Dapat hindi gidya. So, dapat hindi magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs kagay sang atay, no, kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs, no, kinahanglan naka D3 Bio kita kada adlaw. Dapat D3 Bio gid kay ang D3 Bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 Bio ang imo nga urinary tract sa mga kagaw nga nagakos ang UTI nga kung pabayan pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis. Ang may simptoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posible nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract? Ang D3 Bio puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 Bio, Sir GP, Sir Kevin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 Bio kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitukon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 Bio dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin. D3 Bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampiyon sa komento,
voluntaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang #1 nga vitamin C sa bilog ng Pilipinas.
Mighty C, Alkaline, Vitamin C. Kag ginadulong man sinyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sinyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Indiang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso, problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Maulanon nga aga. Pagola naghulaw ang mabaskog nga ulan kay na. Dali malang prote daw damol bla. Kamusta ka mo da? Nabasa ka mo? O nabasa ka mo sang ulan, paligo na lang. Pero kung ulo nyo nga gamay ang basa, ugasan mo na lang paligo ka. Welcome na sa aton sinigapagpangalagad sa subong edisyon. Subong adlaw Martes, pizza 10 na. Sa bulan sang Hunyo, dasig no, dugay-dugay, pizza 15 naman, ti sweldo naman. Dasig si mga inadlaw, no? Tapos na, matapos bulan naman. Kaya kadasig sa mga inadlaw, kaya mo ini mga kakifay, akon sa din, kaya hindi mo nang paktan, dugay-dugay, tapos naman tuig 2025, oh. Kamusta ka mo da sa aton mga koturan? Kamusta ang lugar nyo da? Ilabi na gidiri sa syudad sa Iloilo. Sa mga kwanbla, sa mga nagdanaw-danaw, kahit nag-awas ang tubig, kay madamol ang ulan. Kamusta ka mo da? Nakapangurokos ka mo? Along-along git ka mo ha, leptospirosis. Amo ning balatian subong. Ang leptospirosis kung nag-ubog ka mo sa baha.
Ako nangihi ang ilaga, kag may pilas kamo, delikado. Maning mga pagbabaha bala kung kaisa, no, nga may mga pilas kita. Kung hindi naman yung malikawan, kung may mga pilas kamo da sa inyo mga tiil, kag hindi malikawan nga mag-ubog kamo sa baha, so kanon nyo, putson nyo, hindi mabasa sang tubig, mayogid kung hindi. Along kita liptos paidosis subong. Ang ginakabalakahan naman nga masaka naman ang dingge. Ay gini katapusan ng dingge, bisan tag-ilinit may dingge gyapon. Along kita sa mga balatian, mga kaki-5 tiginambal naton para malayo kita sa mga balatian. Magtumargid kita sa mga supplement ni Dr. Amil Oy katulad sang D3 Bio. Ang antiviral kag antibacterial specialist. Amo ning ginapatay niya sini ang mga bad bacteria, mga viruses, mga fungi, mga parasites. Malikawan nato ng trangkaso, hilanat, sipon, kag ubo ko naka-D3 Bio kita mga kakipay. Of course, magbaskog kag magbakod ang aton immune system. May TC. Ang may TC ni number 1 nga vitamin C sa bilog nga Pilipinas. May TC. Ag subong man DTX 500 di superior antioxidant. Amo ning ginagamit mo kada amo ning panahon tag ululan, no, tag tulognaw. Para masigurado kita D3 Bio, may TC kag DTX 500. Kung taban ka tugnaw ti mangampi ka mo dira sang DTX coffee mix. Ay init nga di DTX coffee mix. Sa mga nakapanguna nga mga balita, mga kakifay, ati ma-convene na gidman ang impeachment court. Ay kahapon sa pila ka oras nga plenary debate, si Senate President Francis Escudero ang nagsumpa na last night bilang presiding officer sang impeachment court, setting in motion the trial of Vice President Sara Duterte. Ang iban nga mga senador magasumpa subong hapon. Subong hapon ang mga senador masumpa sila. At 4 p.m. today, kag magapungko sila bilang judges in the court. Hugod sila nga senator judges. Ang Senate mag-convene as an impeachment court, boss. June 11. Ang mga senador nag-reach sang desisyon sang multi-sectoral groups na nag-camp out sa gate sang Senado na nagademand sa pagsugod na sang trial muning forthwith. Sugod ayon as stated sa Section 11 sang aton sini nga 1987 nga konstitusyon. Ang mga senador were debating on motion aginduso ni Minority Senators Coco Pimentel, Minority Leader, ag ni Senator Risa Hontiveros for the immediate nga pagsugod sang trial process. Samtang si Senator Robin Padilla nag-file sang resolusyon nga nagkadeklarar ang impeachment proceedings effectively terminated. Grabe man si Robin Padilla, no? Nakatanda man kuno abi sa iya. Ay gusto niya tawagon sa nga si Robin Hood. Kundi ako niya magtawag sa imo Robin Hood bikaron, ano? Tiruhon mo ko. gusto niya tawagon sa Robin Hood. Ako yan di ko yan magtawag sa imo Robin Hood, ah. Hindi ka man Robin Hood. Insight diri ang constitutional deadlines. Amo sa mga malam, no? Sa tas end sang 19th Congress panabuton niya June 30. Ang Senate Resolution 1371 nag-argue ang Senado would be unable to act on the matter within sang term sang current ng mga senador na maka-expire sa June 30, 12 noon. Kuan na lang June 30, pila na lang kadlaw ni.
Kay hasta sa kuan na lang 19 na lang kadlaw. Ang resolusyon bilang reference sa manifestation ang inimo ni Senate Majority Leader Francis Tolentino during sang sesyon sang naligad nga Hunyo 2 in which niya nga ang pag-delay sa trial until just days before sang adjournment pag-raise ini sa mga serious constitutional concern. Suno sa informasyon niya ang articles of impeachment patok sa kay Vice President Sara Duterte had long been transmitted sa chamber o sa Senado 117 days ago. Yet ang impeachment trial kung sa diin ang proseso sini sa idalom sang konstitusyon must commence forthwith upon receipt has been delayed for several months as quoted sa resolution. In-emphasize man nga ang term forthwith in the Constitution nga nakadenote sang imperative or immediate action and that initiating sang trial just before sang adjournment nga naka-undermine sang due process kag sang Senado nga institutional sang ila sini nga institutional integrity. Ang motion nag-charge in a charge session sa Senate floor si Minority Leader Aquilino Pimentel III nag-move para sa Senado sang immediate nga pag-convene as an impeachment court nga nag-trigger sang pila ka mga debate on constitutional duty, procedure kag political timing. During sa isining privilege speech sa plenary, si Pimentel nag-introduce sa motion prodding sa Senate sa pag-suspend sa tanan-tanan nga mga legislative businesses ang mag-convene bilang impeachment court. At the moment, i-end sa isining speech at para sa kay Senate President Francis Escudero, isa gilayon nag-take sang out bilang presiding officer sang impeachment court kag mag-administer karon sa tanan nga mga member sang Senado. In his motion ni Minority Leader Aquilino Pimentel III, nagingyo siya sa court impeachment court to call to order kay Vice President Sara Duterte nga impeachment trial. Nag-arrange ang trial calendar, have the articles of impeachment kapag kabasahon hapon kung tani June 10 o subong hapon 2 p.m. subong Tuesday 2 p.m. karon pagkabasahon ining articles of impeachment mga kaki-5 sang mga members House prosecutors. And thereafter, maka-issue siyang writ of summons to the Vice President. Suno sa kay Pimentel, Mr. President, any further delay not only undermines kag ang ginatawag nga explicit mandate sa konstitusyon kag sa rules sang Senado. Bangod sini kung hindi ini pagdayon nagakaladula ang public trust ang pagsalig bala sa mga pamuluyo sa Senado, no? Kaya gusto sang tawos mong suguran ng impeachment trial. Ang mandate sini dapat niya mo ongid ay nagakaapektuhan ang pagsalig sang tawo sa Senado, ang capacity to uphold sang accountability sang public officers kag ang rule of law
Kuno kay Senator Coco Pimentel. Not only do I believe that the Senate is heading to a no trial scenario. Wars many have opened that simply by inaction, by merely refusing to convene as an impeachment court. The Senate seems to believe that it can be effectively dismiss or defeat the impeachment complaint duly filed and transmitted sa House of Representatives. Samtang before si Escudero nag-acknowledge sang motion for objection sa floor, ginpanugutan niya mga senador sa to ask questions. Ang pamangkot, may katanan sa motion nga nag-trigger kahapon isang pila ka oras nga debate. May madamo sa mga nag-interject kahapon, no? Una nga nag-interject amo si Senator Joel Villanueva. Inambal niya nga he supported the spirit of motion but nag-raise ini siya sang procedural questions. Katulad sang whether if the court convenes on Monday, kahapon, what would happen to the parties who need to be sent notices? Mga notices that the court has been called to order. Mo resources man sang Senado. Tida mo sa mga ginistoryan kapo, no? Kag madugay ini nga natapos o ang katapusan nga nagsumpa na si Escudero sakay how o kon sakay Senate Secretary na siya mangin presiding officer sang impeachment court sa Senado. Kag today ang mga member sa Senado nga mangin senator judges magasumpa naman sakay Senate President Francis Escudero. Kagbuas magasungod ng impeachment trial kay mga convene na ang impeachment court. Kaya mo ini ang mga sitwasyon na tibuas matanaw ng tani, no? Iti sugod na ang mga senator judges, tawagod sila nga senator judges. Ang mga members ng House of Representatives minus anay na kay Dilima kag kay Jokno. Akbayan Party List Representative Chel Jokno kag ML Mamamayang Liberal Party List Representative Laila Dilima. Iti way pa magsugod ang ilang term of office sa June 30 pa ni 1201. Hindi pa sila ka-represent kag makahambal nga member sila sa prosecution panel. Ay way pa magsugod ang ilang sini nga term of office. Oras sa aton nga pagpangalagad alas 11:24 na. Ramo pa kita sa mga balita kag mga impormasyon sa mga nakapangunang mga balita lokal. Congresswoman Jolene Jamjam Barunda nagsulat sa kay outgoing City Mayor Jerry Triñas meeting sila po sa DPWH para masolusyonan kung anong dapat timuon sang sining mga pagbaha-baha. Danaw-danaw sa mga mayor nga dalanon. Pila na ka-bilyon ka pisos ang igastos gobyerno de. May gastong national government, pinagi sa DPWH. May gasto ang city government. Pero why kauntat may baha sa Gapon. Billions ang pisos na nagastos sa drainage system. Drainage nga wala system. Mal nila itong pagtapos ang dako nga drainage system dira sa San Agustin area lapos sa dungon o kon sa Iloilo River masulbar ng baha pero ay man Gapon baha man sa Gapon ang drainage system sa Valeria, sa Quezon, sa Mabini, sa Rizal, sa Central Market, sa Supermarket natapos na pero baha sa Gapon. Ay nano problema sa baha, binilyon ka pisos ang ingastos ang gobyerno. Why gapon solusyon sa baha? That's why ang kampo ni Congresswoman Barunda nagsulat agad to istoryahan nila. Galing kuno kay daw na delete kay why kuno dayon makita
ang email sang opisina ni Congresswoman Baronda sa talatapan ni Mayor Jerry Triñas. Anigin dala hard copy kagin pa-receive sa Office of the Mayor, no? Not through email. Pag-istoryahan niya. Kabay pa nga mag-istoryahan ay kag sumuman si Vice Mayor-elect Lady Julie Grace Labla Baronda. Tawig mga ngalan, Lady Julie Grace Labla Baronda. Tawig sa ngalan niya kag Ipay Lawrence, no? Siya mismo personal nga maga-initiate sang reconciliation sa kay Mayor-elect Raisa Triñas Chu. Dapat nga ayuhay ang pagtinamdanay sang tatlo ka mga babayi nga mga lideres sang siyudad sang Iloilo. Woman's power. Congresswoman ta Jamjam Baronda, babayi. Mayor-elect Raisa Triñas Chu, babayi. Vice Mayor-elect Lady Julie Grace Labla Baronda, babayi. Di tatlo ka mga matagas opisyal sa siyudad sa Iloilo, puro mga babae, ito woman's power. Di dapat nga mag-isa para sa kayuhan sa mga pamuluyo sang siyudad sa Iloilo. Ilinaway naman pag-abot sa 2028, Sa bagay gani, no? Kung sa kampo ni sa mga Baronda, do ay man sila niya pang-away. Nagapang-away mo lang do, aris kampo ni Triñas. Kung ay na si Mayor Triñas, kay ti outgoing mayor na siya mo. Nakadepende ni kay Mayor-elect Raisa Triñas. Kay ti sugod ang ila sining term of office sa June 30, alas 12:01 sang hapon. Kay matapos ang term of office ni Mayor Jerry Triñas, June 30, 12 noon. Pagka 12:01, former mayor na siya. Yang mayor na si Raisa Triñas. Amo man si Vice Mayor-elect Labla Baronda. 12:01 sang June 30. Mga so good ang ira sining term of office, pero si Congresswoman Jamjam Baronda ya padayon kay ti gintapos sige dia tatlo ka term undefeated. Bisan kahikay kag pagkamalaot sa iban wa isla makagungun. Huwag man sila kapang away. Sadya gali, no? Nagligad nga eleksyon bala. Itata damo yung mga tikalon ka mga bulayog, mga tao sa syudad. Kambal sila yung madaog kuno si Mel Carion. Kayambal pagid nga yung nagpustahan ay pagid. Kadamo-damo boto si Mel Carion kag si Roland Magahin. Ahoy. Kita nyo sa sampol balot ni Triñas, arap yung ngala ni ni Mel Carion sa pagka-congressman. Sa sampol balot ya sa mga Baronda, wayang ngala ni ni Roland Magahin. Pero ang resulta sa eleksyon, si Mel Carion 40,000 plus boto niya. Roland Magahin nga nagmayor, nagdalagan mayor, ang boto niya 71,000 plus. Grabe, no? 71,000 plus ang boto ni Roland Magahin sa nagligan ng eleksyon. Si Mel Carion niya 40,000 plus. Kag si Congresswoman Jamjam Baronda, may sobra ang boto niya nga 8,000 plus sa boto ni Mayor-elect Raisa Triñas. Kung silingon, may abansi pa si Jamjam Baronda nga 8,000 plus kumparan mo sa boto ni Mayor-elect Raisa Triñas. Ang abansi naman ni Vice Mayor-elect Julie Grace Labla Baronda 11,111, 5-1, 11,111. Unang result sang nagligad nga Mayo 12 nga eleksyon diri sa siyudad sang Iloilo.
Pagbalik ta dugay-dugay, may isa diri ka amo na sa makadto pangayo bolig ka K5 Lorenzo. Pagbalik ta kay may mangayo kuno bolig diri sa aton, i-check naton ni karon. Kung may mga sulusubrang aton mga listeners da, diri sa aton sila nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby na mga ka-K5. Pabalik kita dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhog sa bagunga paglao. Wala sang baya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa akin. Yes, wala ka yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman lang. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero.
Bahinan ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News sa FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa ato bahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay at unggit nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginagina-expectar. But because nga aray ko dito sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton
Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede nato makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko, kaya nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay, nga nagasiling Alas 11:42 na. Las 11:42 na mga kakipay. Diri sa aton sininga pagpangalagad sa 11 Mbps. May nagkadto diri sa aton nga mangayo kuno sang inyo hamili nga bulig. Liko people masulod disa. Pamatian tanay kung anong problema, no? Gin-repair di sa aton sa K5 News FM Iloilo. Tuloy ko lang pa sulod para nga mapamangkot sa no kung ano gid ang kinanglan niya nga bulig para sa aton para sa iya sini nga mga pinalangga sa kabuhi. Di ba no tanak karon no balaan. Okay lang no, ti kamundalan na istorya siya. Kung ano ginman karon. Nag-uya-uya. Sige lang ha. Aton sinay nga pagpanglagad diri sa 11 Mbps sa mga kaki-5. Check nato ni karon kay may yara 12 anyos nga lalaki nga nakuryente patay. Ulihin na lang na balaan ha. Kag nasapuan sang iya mga mata. Ngara sa talamnan. Pagbalik naton karon ha diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps sa mga kakifay. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan. Samtang sa iban pa naton yung mga balita, anom na ang confirmed nga kaso sang Impax diri sa syudad sang Iloilo. Amo ini ang gin-confirmed sang Iloilo City Health Office. Sa inisyal nga impormasyon, 5 ang lalaki kay isa naman ang babae. Ang mata. Balo kita nga kung amo ning mga kaso ni, ang mga ngalan sini Kamay at paa. ginatago bala. O, 5 ka lalaki kag isa ka babae ang may kaso sang Impax diri sa syudad sa Iloilo. Ini ang confirm sang Iloilo City Health Office sa mga kakipay. Salong gid kita. Damo sa mga balatian subong nga inulhot-ulhot bla. Subong nga mga panahon. Ang gabi ay mapayapa, kumahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Gising na. Samtang si President Ferdinand Marcos Jr. kay na may ambos interview sa mga katapos ang media. Yang reaksyon niya pay kentanan sa impeachment trial sa kay Vice President Sara Duterte sa iya kag sa base ni sa mga constitutionalist gurong kayaman niya gin pamangkot
pwede carry over Kailan ka pa sa 20th Congress. Bot silingon niya kung suguran talakay subong sa 19th Congress. ilog sa dagat Kaya ang 19th Congress hasta na lang sa June 30. Di pag-assume sa bago nga mga senador kag bago nga mga congressmen and women sa 20th Congress pwede maka-carry over or pwede makatabok. Pwede gyapon matalakay ang wala matapos sa 19th Congress ang 20th Congress. mga mata kay sarap ng Di tama kuno katag para kay President Marcos Jr. Agin hambal niya, even if the trial were to start immediately, there would not be sufficient time sa pagtapos ni before sang incoming nga mga senators kag ibandra ti paroni kay Dilima kag kay Chiljokno ni nga mga member sang prosecution panel bla. Tiyan mo ina nga ti ka-carry over or pwede matalakay gyapon sa 20th Congress. So, depende sa mga senador. Suno sa sabat ni President Marcos Jr. sang gin-ambos interview siya sa mga katapos ang media, bago gid lamang. mga bagay na dapat mong makita. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Samtang sa paglibot-libot sa atong silinga patrol diri sa syudad sang Iloilo, mga kaki-5, mga lugar nga nagdanaw dira sa may Fatima, ang barangay Fatimani, Our Lady of Fatimani, kuani mo komisyon sibil na da kag Alandoni. Subong man sa tubangan sang Haro 2 Elementary School. Sarap ng umaga, lalo na kung ika'y gising. Baha, no? Diri lang na sa araw, ha? Sa city proper, kag Lapas area. Ay, damol kay nang ulan mo. Dali lang, ha? Natapos man dayo na, kuntat man dayo ng ulan, pero nagbaha ang pila ka porsyon sa syudad. Nagligad lang gani nga tuig, may bago man gani ang drainage system diri sa dalom sang Swan Rose Building, oh. Pero namayo, ay nagbaha. Way nagdanaw. Iti way pa nagbubo ang pinakadamol nga ulan mo. Matistingan nato ni na bago mo ang drainage system. Diri sa dalom sang Swan Rose Building asa to sa corner sang Jaime bla. Haro na bago na dang drainage system ti tanawon ta, pero kung magdamol gid ang ulan kun din gid stabi. Kay bagong drainage system diri sa dalom sang Swan Rose Building, sa dalom nga ari diri ang studio sang K5 News FM Iloilo. Ka pa matututo ang lahat ng ilog sa dagat patungo sa nang isipan at mararating mo. Mayong udto lang gali sa aton sini mga live viewers sa Baya on Air kag online. Mayong udto lang dira kay Ma'am Bing sa PSJ sa Singapore, no? Ma'am Bing, kumusta lang da? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Musta biyahin naton Sir Arman Bako Guay sa kay Makermi White Dragon. Kay sarap ng buhay. Maayong udtolanda, no? Kay Ma'am Nadilin siya utong kay Janlyn Casio, may ngapon gid, no? Mayong udto lang sa nagapamati diri sa may sitio Agbariri, Barangay Tagubong, Pasig City. Baskog signal naton da sa sitio Agbariri sa Barangay Tagubong, Pasig City. Salamat yun, ha. Mayong udto gid sa inyo, mayong udto man. God bless, ari lang kami diri kapamati sa K5 News FM. Salamat yun, ha. Salamat kay Ninita Del Prado. Subong man sa kay Ma'am Winifreda Sarmiento, mayong udto gid.
Mayong udtoman ko no kay Ma'am Bing sa PSJ, Ma'am Laura sa Makaysay, Ma'am Marie Talia Mitsilina, Sir Edgar Badbadon, Sir Macjo Binavides Pinutio, Ma'am Nadeline Siautong, kay Sir Philip Luis King. Watching live sa programa 11 Mbps sa Luna, La Paz, Iloilo City. Salamat kita kag subong man sa K5 News FM Iloilo Fans Club International 2. Maayong udtogid. Kay Ma'am Mamayet Sapio dira mayong udtoman sa kay Darrell Parcon Puerte. Watching live from Duran Dumalag Capiz, Sitio Nabaye. Sa Parcon Puerte family nagasigabong ang K5. Baskog siguro ng K5 sa kwano ang Kalinog kag Pasig City. Dira sa parte sang Barangay Duran Dumalag Capiz. 88.3 K5 News FM Pasig City kag 100.1 K5 News FM K3 FM Kalinog Iloilo. Sarap ng umaga. Mayong udtogid sa inyo tanan-tanan ha. Mabalik kita dugay-dugay sa mga report na sa aton sini mga ka-K5 reporters. Pagkatapos gidaman sa aton sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! Sa tagsa kapag tilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapag bugtaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sa maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay, wala sa maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manet. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno.
Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apang, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaghan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguha nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iom sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil. Magandang araw sa'yo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical attention, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko, nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Oras sa K5 News of Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan
at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. MITC Network News. MITC Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. Headline. BFAR na mahagi ng 12 fiberglass boat sa mga mangingisda sa Aklan. Span damages na San Juanico Bridge isinapubliko na. DTI naglabas ng mga panuntunan sa pamimili ng school supplies sa Northern Mindanao. Ilang kabayan sa lungsod ng Olongapo binaha ng putik. Office of Civil Defense nanawagan na mas paunlarin pa ang flood control at drainage system sa Western Visayas. Samantala, breadwinner na isang pamilya bangkay na ng matagpuan sa Bacolod City. Dalawang motor nagbanggaan, 3 katao patay sa Antique. Mag-live-in partner patay matapos maaksidente ang sinasakyang motorsiklo sa lungsod ng Dumaguete. At 2 tulak ng shabu sa Capiz aretado. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, BFAR na mahagi ng 12 fiberglass boat sa mga mangingisda sa Aklan. Ang kampyon na balitang yan, hati ni K5 Leonardo Viray. Nakatanggap ng 12 mga unit ng 20-footer fiberglass reinforced plastic or RFP boats ang Tigom Fisherfolk Association sa Buruanga, Aklan. Ito ay sa ilalim ng BFAR Special Area for Agricultural Development or SAAD Program Phase 2 na layuning mapabuti ang kalagayan ng pamumuhay ng mga mangingisda. Ang bawat FPR boat ay may kasamang kompletong accessories gaya ng marine engine, brass pipe, stainless shaft, propeller at cross joint. Napag-alaman na nasa 24 na miyembro ng asosasyon ang nakabenepisyo ng nasabing proyekto. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, span damages ng San Juanico Bridge isinapubliko na. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Jaime Gravador. Mula sa samot-saring ugong-ugong sa tunay na sira ng San Juanico Bridge at sa biglang paglilimita sa pwedeng makadaan sa tulay, isinapubliko na ng DPWH Eastern Visayas ang espesipikong sira ng tulay dahil sa katandaan nito. Ayon kay DPWH Regional Director Edgar Tabacon, nagsimula ang paghina ng pundasyon ng tulay mula sa ilalim ng tubig kung saan nagkaroon ng shallow situation ang pagkapit ng haligi ng tulay habang humahaba ang panahon. Sa ngayon, hindi pa rin malinaw kung kailan magsisimula ang rehabilitasyon dahil ang ahensya ay nasa gitna pa rin ng paghahanap ng nararapat na contractors habang ang inisyal na pondong ipinangako ng Kongreso ay patuloy pa rin hinihintay. Sa kabilang banda naman, muling iminungkahi ni Director Tabacon na maaaring magkaroon ng limit of vehicles ang tulay, subalit kailanman ay hindi ito hahantong sa pagsasara, taliwas sa kumakalat ngayon na maling balita sa publiko. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Jaime Gravador para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at sa buong silangang Visayas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. DTI naglabas ng mga panuntunan sa pamimili ng school supplies sa Northern Mindanao. Balitang hatid sa atin ni K5K Buscaino. Nagpalabas ang DTI Region 10 ng gabay sa pamimili ng school supplies. Ito ay upang maibsan ang problema sa pagbabudget ng mga bilihin ngayong papalapit na ang pasukan. Ayon kay DTI Northern Mindanao Information Officer Julie Nieva Costales, mas maraming mapagpipilian na school supplies sa inilabas nilang guide. Makikita ito sa website at DTI Northern Mindanao FB page. Iminungkahi ng DTI 10 sa publiko na tignan muna ang specifications ng mga bibiling items, kagaya ng crayons, upang masiguro na sakto ang laman ng box.
dapat tignan rin ang label, address kung saan ito ginawa at pangalan ng manufacturer. Huwag rin kalimutan ang label ng FDA na nagpapakitang ligtas ang toxicity level nito sa mga bata. Sa aking pagbisita sa isang tindahan sa labas ng Kugon Market, may ilang magulang naman ang nagsasabing di sapat ang 500 pesos na budget para sa school supplies ng bawat batang nag-aaral. Pinagkakasya lamang nila ang kanilang budget. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, ilang kabayan sa lungsod ng Olongapo binaha ng puti. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Angelo Turno. Hindi tubig kundi putik ang naging sakit ng ulo ng mga residente ng 65 Lower Calaclan, Olongapo City matapos bumaha ng putik sa kanilang lugar. Sa panayam ng K5 News FM Olongapo kay Jonard, isa sa mga apektadong residente, Miyerkules pa lamang ng gabi noong Hunyo 3 nang mag-umpisa di umano ang umaapaw na drainage sa gilid ng kanilang tahanan dahil sa naimbak ng mga putik. Ayon pa sa kanya ay umabot hanggang magbebewang ang kapal ng putik sa kanilang tahanan. Nasira naman ang marami sa kanilang mga gamit tulad ng higaan at mga upuan dahil sa matinding putik. Unang beses di umano nilang naranasan ito sa matagal na panahon na kanilang paninirahan sa nasabing lugar. Samantala ay inaalam pa kung saan nga ba galing ang putik dahil may parehong ginagawang daan at inaayos na pasilidad sa itaas ng bundok na maaaring pinanggagalingan ng sakit ng ulong ito ng mga biktima. Sa ngayon ay magsasagawa muna ng joint investigation ng DPWH District 2 at City Engineering Office ng lungsod upang mas mabigyang linaw ang nangyaring insidente. Tanging hiling naman ni Jonard ay matulungan sila at mabigyan ng tamang kompensasyon para sa mga nasirang ari-arian na dulot naman ng putik na ito. Si K5 Angelo Turno para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din Office of Civil Defense na nawagan naman na mas paunlarin pa ang flood control at drainage system sa Western Visayas. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 at Kim Kaluyo. Panawagan ng Office of the Civil Defense o OCD Region 6 sa mga local government unit o LGUs ang pag-check at pag-upgrade ng flood control, gayon din ang mga drainage system, lalo na inaasahan ang mga bagyo simula ngayong buwan ng Hunyo. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Maria Cristina Mayor, spokesperson ng nasabing opisina, ipinahayag nito na malaking tulong ang nasabing mga infrastruktura sa epekto ng pagbaha, lalo na ng mga flood-prone areas. Dagdag pa niya, dapat ring palawakin ng early warning system sa mga barangay at hindi lamang magdepende sa social media at traditional media dahil may mga lugar na walang access dito dahil walang signal. Nagpapatuloy naman ang training ng mga personnel ng LDRRMOs at ang pag-inventory ng mga search and rescue equipment. At para sa YTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, breadwinner ng isang pamilya bangkay na ng matagpuan sa Bacolod City. Detalye ng balita, hati ni K5 Sunshine Lacson. Bangkay na matagpuan ng isang 28 anyos na breadwinner ng pamilya na si Christian Bawang, residente ng Barangay Estefania sa lungsod ng Bacolod. Ayon sa unang nakakita sa bangkay, itinapon ang katawan ni Christian sa maliblib na lugar sa Barangay Alangilan, Bacolod City na may duct tape sa paa at bibig. Tinakpan ng karton ang bangkay na may nakasulat na Winston Bawang, ikaw the son pusher, nang ibig sabihin ay ikaw na ang susunod. Napag-alaman na Winston Bawang Sr. ang pangalan ng ama ng biktima at Winston Bawang Jr. naman ang pangalan ng kapatid ni Christian. Ayon sa ina ng biktima, huminto sa pagtatrabaho
bilang call center agent ang kanyang panganay at naging aktibo sa pagtulong sa pangangailangan ng kanilang barangay. Napag-alaman ng K5 News FM Bacolod na isang artist ang biktima at ito na ang kanyang source of income. Ayon sa kanyang bunsong kapatid, nakapagbigay pa ng 150 pesos si Christian upang pambili ng pagkain para sa kanyang pamilya bago matagpuan na wala ng buhay. Hindi kumbensido ang pamilya na isang pusher ang kanilang kaanak na ayon sa kanila at sa kanyang mga kaibigan ay isang matulungin na residente ng Barangay Estefania. Para sa Mighty C Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At 2 motor nagbanggaan, 3 katao patay sa Antique. Balitang hatid sa atin ni K5 Family Palanog. Dead on the spot ang 2 mga driver at patay naman habang ginagamot sa ospital ang angkas matapos na nagsalpukan ang sinasakyan nilang motor tinataya alas 12 kahapon ng madaling araw, June 9 sa sitio Kasagingan, Barangay Kubay, Napultan, Sibalam, Antique. Kinilala ang mga namatay na sina Marvin Archie Baldago, 26 anyos, driver ng Raider 150, residente ng Bilison. Benji Grulio, driver ng Skygo 125, residente ng Patnongon, at angkas nito na si RJ Baligwat, residente ng Santa Rosa, Laguna pero temporaryo na nakatira sa Patnongon. Sa panayam ng K5 News FM San Jose kay Police Staff Sergeant Jaser Bahilidad, Chief ng Traffic Management Unit ng Sibalam Municipal Police Station, kanyang pinahayag na nanggaling sa bayan ng San Jose ang Raider 150 na minamaneho ni Baldago at aksidenteng lumagpas sa kabilang linya at bumangga sa nakasalubong na motor na minamaneho naman ni Grulio na nanggaling sa bayan ng Patnongon papuntang San Jose. Dahil sa impact ng pagkabangga, tumilapon ng tinatayang 20 meters si Baldago dahilan na nagtamo ng sugat sa ulo at bali sa katawan. Habang tumilapon naman ang tinatayang 5 meters si Grulio dahilan na nagtamo ng sugat sa ulo na naging dahilan ng kanilang pagkamatay. At sugat naman sa katawan ang natamo ng angkas na si Baligwat. Lumalabas sa investigasyon ng Sibalam MPS na sinusundan ng kanyang mga kasama si Baldago, ngunit hindi na nila ito napansin dahil sa mabilis na pagmaneho ng motor at doon na lang nalaman na naaksidente na ito. Nabatid na parehong nakainom ng alak ang mga imbolbado at wala ring nakitang helmet ang mga kapulisan sa lugar ng insidente. Para sa Mighty C Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mag-live-in partner patay matapos maaksidente ang sinasakyang motorsiklo sa lungsod ng Dumaguete. Detalye ng balita hatid naman ni K5 James Bandukilyo. Patay ang mag-live-in partner nang mag-overshoot ang sinasakyan nilang motorsiklo sa sitio Gio, Barangay Magsaysay, Gihulgan City, Negros Oriental, bandang alas 9:30 ng umaga noong Hunyo 9 taong kasalukuyan. Kinilala ng mga pulis ang nasawi na sina Eusebio Tibor Jr., 60 taong gulang, at ang kanyang live-in partner na si Marita Imnasin, 52 taong gulang, na pawang mga residente ng Barangay McKinley, Gihulgan City. Ayon sa investigasyon ng Gihulgan PNP, ang mga biktima ay mula sa Barangay Linantuyan at pauwi na sana sa kanilang bahay. Ngunit pagdating sa lugar ng aksidente ay biglang nawala ng preno ang motor na kanilang sinasakyan, dahilan para mag-overshoot ang mga biktima. Dead on the spot ang driver habang sinubukan pang isugod sa ospital ang babae, ngunit hindi na ito nakaabot at binawian na rin ng buhay. Ako si K5 James de Trebayo Bandukilyo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, 2 tulak ng shabu sa Capiz sa arestado. Detalye ng balita hatid naman ni K5 Jolito Borda. Arestado ang 2 tulak ng shabu sa magkaiwalay na drug bypass operation ng pulisya sa lalawigan ng Capiz. Unang naaresto ang 32 anyos na lalaki sa Barangay Culase, Rojas City. Na-recover mula sa suspect na si Rafael Soberano Jr. ang 6 na sachets ng iligal na droga, kabilang ang 7,000 pesos na bypass money at ilang
non-drug items. Samantala, arestado rin ang isang lalaki sa barangay Poblasyon, Tapas Capiz matapos itong nabilihan ng isang sachet ng shabu at na-recover ang 3 pang sachets ng may kabuuang 10 gramo. Sa ngayon, sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang 2 suspect. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Jolito Valles Borda para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad na pansamantalang ikinulong bago ipadeport na mga opisyal ng Israel ang aktivista na sakay ng barko. Kasama sa 12 aktivista ay si Greta Thunberg ng Sweden at isang French-European parliamentarya. Tatayong abogado naman ng grupo ang Adala, isang sikat na Palestinian Israeli human rights at civil rights organization. Magugunit ang hinarang ng Israeli Navy ang Madeline Ada vessel na lula ng mga aktivista at dinalang mga ito sa pantalan ng Ashdod. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Tacloban, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Kevin Shosana sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sa DTX 500 de Superior Antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubo nga atong sini nga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang komplikasyon sa mga manatian bangod kay may diabetes kita. Mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga... Balik kita sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5. Isa ni ka breaking news si Senate Majority Leader Francis Tolentino nag-file sa resolusyon nga nag-propose ang 19-day calendar agod to mag-guide ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Sa idalom sa sining nga propose nga schedule, ang trial magasugod with the konstitusyon sang impeachment court sa June 11 or buwas na nga daw. Kag magkatapos ini with the rendition of the verdict on June 30 just before sang 19th Congress mag-adjourn. Si Tolentino nagpahayag nga ang pag-expedite sang timeline agud to ma-ensure ang both sides ang gintagaan sang full and fair opportunity to present their cases while avoiding sang legal uncertainty if the proceedings extend into the next Congress. Dapat tapuson gid kuno nila makasugod na buwas June 11 kag magatapos sa June 30. Namo ang pag-adjourn sang 19th Congress. Oras ato niya pagpangalagad, las 12:21 na. Check nato ang report ni Kaki 5 Karen Badilla. 12 anyos nga lalaki na kuryente. Lihin ako nga nakita o kung nasapuan sang iya mga himata sa talamnan. Then ini natabo, yaring report ni Kaki 5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Karen. Kaki 5 Karen. District Hospital. Okay, proceed. Ang ining dos... Kaki 5 dyan. Proceed, Kaki 5 Karen. Kaki 5 dyan, no? Ang sana balta na patay ni ang 12 anyos nga soltereto. Matapos ni siya na kuryente, Kaki 5 dyan, dito sa may barangay Ubudan sa Banwa sang Alimudyan kahapon ni natabo alas 12:50 sang hapon, Kaki 5 dyan, no? Sang siniaga, nagpadulong kita sa area, dito gid mismo kung sa diin ni na sapuan ang bata, Kaki 5 dyan, kag natigayon nato na interview, ang pakaduha sini nga amuya ang nakakita sa iya dito sa area, kag sunod diri sa kay alias Angel, Kaki 5 dyan, nataymingan gid nga dito ining si alias Angel nataymingan nga dito siya nakalabay sa lugar siya nga tong lugar do kumbaga shortcutan lang gid kag laka lang gid nga ginaagyan sa mga tawo, Kaki 5 dyan kay ano ni siya mo sulod ni siya sang eskwelahan, Kaki 5 dyan sang Felix Amarado Central School, Kaki 5 dyan dira sa may barangay Ubudan. Kag pagka pagtabok nga ni alias Angel sa may talamnan, nakit-an sini ang iya pakaduwa nga nagahapaon sa tunga sang talamnan, Kaki 5 dyan. Then ang iya nga borador ara sa kilid nilang gid Kaki 5 dyan, no? Kag-api una-una ni Angel nga naga-joke ni ang iya nga pakaduha bala nga ginataguan siya or di gani nagapatulog-tulog o galing sang na-notice niya nga duwala na yan nagahulag ang iya nga pakaduha kag nagapalanggit home nagdalagan ni siya, Kaki 5 dyan pasaka sa ila nga balay kag tinangayo siya sang bulig sa tatay niya kag sa iya nga tiyo kag sang nakitaan sang ining mga katigulangan ang sitwasyon sang bata, Kaki 5 dyan ipalapitan tani nila o galing kay ti bangod bala para man sa ila nga safety, Kaki 5 dyan why sila nga nagpalapit gid or ginagtandog dayon sa bata kay nakita nila, Kaki 5 dyan nga may live wire nga nagatapik sa dughan ni sang victim kag kung sa diin ang iya ni nga liog, Kaki 5 dyan nagapalanggit na so nagtawag sila sang medics, Kaki 5 dyan kag na atito pa lang sa area na na bala natingwaan na nga mautod ang ining live wire sang iya nga tiyo kagamoto nakuha dayon ang bata, Kaki 5 dyan gindala sa may alyosan pero gindeclare nga patay kag according sa investigation diri sang aton nga kapulisan kag sa iban pa nga nakaupod, Kaki 5 dyan, no, sang ining bata sa una-una gid nila nga pagpalupad sang borador, Kaki 5 dyan ang ining victim una-una may mga upod siya nga mga abyan niya kag iban niya nga himata, Kaki 5 dyan o galing since nga tigpalanyaga ang iba niya nga mga upod nagpululi sa ilaya tag sa kapanimalay agud nga magkaon then siya, Kaki 5 dyan nagpabilin pero posible, Kaki 5 dyan nga ang iya ni nga borador nagsangit sa kuryente then ang pagsangit, Kaki 5 dyan
suno sa pulis nga posible nga ginbutong niya ni bala astaya nga ang live wire ka K5 dyan naglabot sa iyang dughan amo to nga nakuryente siya dayon ka K5 dyan. Ti ang pag-abot dito sa ospital nakitaan ka K5 dyan nga may sunog ni ang iyang dughan hasta sa iyang liog ka K5 dyan. So sa panaysayon bala ni alias Angel pamatian naton siya sa ang iya ni nasapuan ang iya pakadua nga si alias Nonoy. Nakita sa 12 years old nga lalaki nga nakuryente. Nakakita ka na nga nakuryente na dyan. Tapos tawag yun ako tabang para mabuligan na bala. Oo. Bali ano gid oras ni natabo? Mga nakita ko na mga 12:30 gid. 12:30 sang hapon na. Oo. Bali gaano siya? Sa diin nga part. Dirigid sa dirigid mismo. Okay. Bali ang iya nga burador diin. Bali paano to nakagad to? Kay naglupa na may pagkukol sa iyan. Oo. Tapos ang dirisa, tapos ang burador na dito. Bali ano na siya, gatiskog na siya, may mga pilas siya. Oo, may pilas dirisa, tapos dirisa kamot siya. Oo. Bali sa antes mo siya nakitaan, na ano mo pa siya? Natalupangdan mo pa siya nga nagapalupad di burador? Why ito? Oo. Ano na nagapangitom, nagit sa pagkita ko siya. Oo. Pero ang iba niya nga mga kaupdanan? Nagpuli, tapos siya na lang siguro nabilin di dyan. Oo. Bali din gid nagsabit iya nga burador man? Siguro sa kuryente, tapos gimbal siguro yung ano. Diri on, amo ni siya nga part, okay. Dayon ang kuryente, ito nga do, ano tong nagluy-luy nga nahigan. Amo rin gaging kayad kang inangarag. Agin kayo lang, oh. Kilala mo gini siya? Oo, pakaruwa ko na siya. Pakaduwa mo? Ano sa imo nga pagkakilala mo sa pakaduwa mo? Permi di siya nagagadto kag Permi gina sa basta ga nami hangin, kag tapos nami tiyempo, permi gita sa ang pangburador, tapos permi nagkakato sa balay ga. Ganun na sa gadara pagkaon permi, tapos ginapakaon kami. Oo. Ang pilagan na edad mo ya? 13. Bali magulang ka lang sa isa ka tuig. Bali ikaw ya, din ka naghalin sang sa eskwelahan ako. Diri man sa may Felix Hindi, sa ANCHS. Tapos naghapit ko to sa balay nila. Tapos kara naging sugo ko sang tita ko nga diri ko maagi. Tiyan to mo na siguro may purpose mo na siguro. Tapos nakita ko na sa gahapa. Diri ka nag-agi sa nakitaan mo siya. Pagkakita mo siya, nag-ano ka dayon? Nagdalagan ako din, nagtawag-tabang. Pero ginpalapitan mo pa siya? Or nangayo ka na yung daan bulig? Kay kung magparapit ako siguro madamay. Oo. Ti kay sino ka una nangayo bulig? Sa kay tatay. Oo, dayon. Anong kwan? Nagato di sila? Oo, tapos nagano na sila, nagtawag na sila tabang sa bus. Nagtawag siyang ambulance nga para makuha na dila siya ako ni pakaruwa. Pero pagkuha siya wala na siya gawin. Ano ga palang gitom na? Oo, pagkita ko pala nasa yag, dili na yung itom na yun. Okay, do sunog na. Hindi man, kita mo na sang signs ang patay. Duga blue violet. Okay, duga blue violet. Pero ang kuryente, nakita mo na nagkatapik yung mismo sa iyo. Oo, katapik diri ka. Duga siya. Okay. Pero ang iya nga burador, yan nabuyan, yan na yung adayaan. Ang dirisa, tapos ang burador yan dito. Okay, sige. Kaki 5 Karen? Kaki 5 dyan. Mga sasanogid siya na kuryente? Mga mga 12:13 ni ulihi siya nga nakitaan nga nagapalupad sang burador. Subong lang kahapon. Kahapon. Yes. Okay, yes, Kaki 5 dyan. Pero ulihi na siya nakitaan. Mga oras na nakitaan? Mga alas 12:50 Kaki 5 dyan. Sang kahapon. Yes, pero Kaki 5 dyan. Ara pagri ang live wire sa lawas niya? Yes, sa nakitaan siya. Oo, sa nakitaan siya, may kuryente pagyapon. Why mautob to sa puno, abi? Wala, ulihin na lang gid Kaki 5 dyan. According ni sa iya man nga tiya dito sa area kag ginasa na interview ta nga ang ining bata antes siya magpalupad sang sang burador Kaki 5 dyan halin pa ni siya sa iya nga eskwelahan kay first year high school ni siya mo ang sa Limudyan National High School Kaki 5 dyan nagbrigada eskwela pa then pag-abot niya sa ilang nga balay nagadto siya dayon dito sa area sang iya nga katiyuan kag katiyaan Kaki 5 dyan kay tiara tong iya nga mga playmates ang mga pakaisa niya, pakaduwa, kag iban pagid nga mga abyan Kaki 5 dyan, no? Kag nagpalupad sila ya sa burador, pero siya ni ang last nga nabilin dito Kaki 5 dyan. Kaya ang iba niya nga mga kaupdana, nagpalauli sa ilang nga balay para ya nga magpanyaga Kaki 5 dyan. Okay. So, patay gino, gindala pa sa Alyusan District Hospital? Yes, gindala pa ni siya sa Alyusan District Hospital, pero gindeclare ni siya nga dead on arrival Kaki 5 dyan. Okay. Ano pang ibang balita da?
Kag sa subong, kaki-5 dyan, ang bagulang ta nakahalin sa may alimod yan, going naman kita subong sa Banwasang Gimbal, kay ti may-ari sang report, no? Nga 400 ka individual dito may barangay Kabasi, kaki-5 nga ginpang evacuate ni sa subong kay bangod nga naka-eksperyensya sila sang sulfuric acid odor kaki-5 dyan. So ibaloon ta na dugay-dugay sa punong barangay nila dito kaki-5 dyan kag sa iban pagid nga mga otoridad kung ano ni ang ginumpisahan sang sulfuric acid odor kaki-5 dyan. Okay, salamat yun galong sa biyahe kaki-5 Karen. Sige. Salamat kin kaki-5 dyan. Ang ininga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix, mga kaki-5 healthy coffee, ini nga naghahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki-5 Karen Badilla. Madayon gid ang barangay kag iska eleksyon sa December 1. Suno sa Commission on Election na. Suno sa COMELEC nga wala sang mangin aberya kon madayon gid ang December 1 nga barangay kag sangunang kabataan eleksyon. Amoy ni ang ginpahayag ni COMELEC Chairman George Garcia. Ngay moon nga manual counting ang barangay kag iska eleksyon. Baga umpisa ang butuhay alas 7 sa aga tubtob alas 3 hapon. Samtang ang COMELEC nagpain sang temprano pa nga oras agod makaboto ang mga senior citizen, persons with disability kag mga nagabusong. Mag-umpisa naman umalin Hulyo 1. Tubtob 11 ang registration para sa BSKA samtang ang filing of Certificate of Candidacy o kon COC halin October 1 tubtob October 7. Nagpaandam ang COMELEC sa mga pangatubang sang kaso ang mga lokal nga mga opisyals nga nagasuporta sa kandidatura sang isa ka barangay opisyal kag ginadumilian man ang mga ini nga kampanyahan o kon usaron ang pondo sang gobyerno kag mga proyekto para sa kandidato. Galing ti daw ining suportanin sa mga politiko nga dalagko sa mga kandidato sa barangay. Nakadepende ini mga kaki-5 no sa aton sini nga mga opisyal sa gobyerno ay ti sigurado na yung suportara ginaya. Pamangkot paano ma-implement ining pagdumili sa pagsuporta. Bisan pa mga kaki-5 nga ang House of Representatives ang nag-approve na, no? Nag-approve sang kasuguan nga hatag pag-extend sang term of office. Ang House of Representatives voting 153 yes for 153 for 1 nag-approve sa third and final reading sang House Bill 11287 na nakatuyo sa pag-extend sang term of office sa mga elective barangay kag sangguniang kabataan officials sa 6 katuig halin sa 3 katuig mga kaki-5. Kahapon ni naprobahan. Di ko naprobahan ti saan ang magasugod ti sugod siguro after sang term mo nga nagdaog ka sa December 1 eleksyon Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong dapat may eleksyon gidyas December 1 ang magasugod ang ila sining nga term of office nga 6 years pagdaog nila sa December 1. Sanbay, makabalik kita sa dugang pang mga informasyon sa mga balita mga kaki-5 pagkatapos ginamang sini. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Katas ang ubok at sipon, katas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang
K5 daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na hindi ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ko. Habi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Tawag ka, happy birthday. Sana malala ako na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina ko
Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka-K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band.